DU2WHS, DW3FCT calling. Yung breaking station, magandang gabi. Pag-ulit yung call sign. This is DU2WHS, Santa Maria, Pangasinan. DU2WHS, DW3FCT calling. DB3SJM. Ikaw ba yan? Go ahead. Gandang gabi dyan. Ayan, tinatawagan ka ni DB3 Sierra Juliet Mike kanina. Ayan, i-shout mo baka nandyan na. Nandyan pa siya. DU2WHS, DW3FCT. Manong boy, salamat at narinig ako kasi buhat kanina at yung ilang araw pa, Manong boy, palagi akong nagbe-break in, kaya lang hindi nyo ako marinig. Pero kayo, narinig ko kayo loud and clear dyan. Sige, Manong boy, kumusta ka na dyan? Okay naman kami dito. Yan, siguro hindi mo lang natiritig may giyong RPT kaya hindi kita naririnig. Pero kanina, magamat may monitor tayo, andun tayo sa kabilang stasyon, narinig kita, kaya yan balik. Maganda po rito. Okay, sige, DW3FCT, Mexico, Pampanga, DU2WHS. Sigawan mo, sigawan, baka nandyan. Si Edgar, hinahanap ka pa kanina. DU2WHS, DW3FCT. Sige Manong boy, ako call ko na siya. DB3SJM, DW3FCT calling. Responding, DW3FCT, Delta Victor 3 Sierra Juliet Mike / Alpha 6. Maya pa Bengen Pides. Sinausyat ka kanina, parang wala ka pa ata sa bahay. Kumusta na dyan? At long time no mode, long time no talk. Hi, kumusta na ang ano bang balita dyan? DW3FCT, Pides from Mexico, Pampanga, Delta Victor 3 Sierra Juliet Mike, Edgar from Sharjah, UAE. DB3SJM, DW3FCT. Dito Edgar, mas na dyan. Dito Edgar, kanina pala, nung nagko-call ka, kaninang bandang 7, actually nagre-respond ako, kaya lang hindi nyo ako marinig. At saka mga nakaraang araw, Dito Edgar, palagi ako kapag nag-QQSO kayo, nagbe-break in ako, kaya lang hindi niya talaga ako marinig. Salamat naman ngayon na yung transmission ko. Tsaka pala Dito Edgar, nung Sunday pala, nung pinaganda namin si Lola, nakita namin yung mga pictures na hinahanap mo daw dati, yung naka-ROTC uniform ka pa, at yung ewan ko, parang siniscan na ata at sinunda pa sa'yo, Dito Edgar? Yung ba yung mga picture ng high school ako? May mga iniscan ako at in-upload ko ata sa yon, sa Yahoo Messenger, sa email ko mismo. Kaya para at least pagka kailangan may hindi na mag-aagilap kung saan mawawala yung yung picture. Download mo na lang. Hi, oo. Kumusta naman yung yung birthday ni Lola mo diyan? At palagay ko marami na naman diyan, andahan. As usual. At yung dating mo rito, loud and clear. Pero yun, may konting ingay. Pero ayos na rin. Hi, DW3FCT DB3SJM / Alpha 6. Go ahead. DB3SJM Alpha 6 DW3FCT. Okay naman Dito Edgar yung birthday. Kahit sayang nga hindi mo nakita yung maraming picture na look at ni King Kong, yung mga madaming
pictures na sinaon nung matagal na nakita niya at yun nga, nagtatawanan kami. Halimbawa si Kurt, di ba, kamukha niya kasi si Kuya Pilat nung bata pa siya. Itatanong mo sa kanya kung sino yung sasabihin niya sa kanya. Tapos naman si JD naman, tatanong mo yung picture ni Tito Ariel nung baby siya. Sasabihin naman ni JD, ako yun. Nakakatawa siya, hindi mo nakita yung mga reaction nila at saya-saya. The W3FCT with the group TB3 Sierra Juliet Mike Islas Alpha 6 UAE yun. Baka yung sigurong nakita ninyo yung lumang album na meron akong ginawang album nung high school ako at baka isinama na yung sabihin mo tabi yung para pag scan natin sa bahay para tapos i-upload natin sa mga email address natin para kahit anong oras mayroon tayong kopya. Mahirap kasi yung pagka siya papel lumulumay tapos kung minsan nami-misplace hindi na alam kung saan na titignan. Kumusta naman yung pag-aaral dyan, Bides? Kanina parang nasa school ka nung tinawagan kita at hindi maumumulan dyan sa Angeles City tsaka sa Mexico. Go ahead. TG3SJM Alpha 6 W3FCT. Dito dyan tatabi ko na. Alam ko tinabi ni Lolo yan basta kasi mga Sabado dito maaga ako sa school, di ba, panggabi ako, pero basta Sabado mga 1 o'clock nandun na ako sa school hanggang 7:30 at yung Merkulis din, yun maaga ako sa school, pero yung mga ibang araw nun, panggabi na talaga nun. Kanina nga, anong tumatawag kakala ko tapos buti hindi ako narinig ng teacher. Yung pag-aaral lang dito ay isa naman, yan, sana pala next week yan, mag-ano na kami, midterm exam na kami. At yung weather naman dito, Tito Edgar, ngayon Tito Edgar, ngayong gabi hindi umulan, pero nung nakaraan mga 4 na araw ata dito, basta't yung mga afternoon na o evening, umuulan ng malakas dito. Ngayon, okay naman na. Diyan Tita, kumusta na kayo dyan? Tita, hindi pa ba umulan dyan? Matagal na tayo nag-uusap, Tita, hindi pa umulan kahit isa, The W3FCT with the DU2WHS DB3SJM Islas Alpha 6. Ito, nandito si Angelique Joy sa tabi ko at naiyang magsalita. Sabi ko magsalita. Ito, nagpapalansya. Si Tita Lumo nandun pa sa trabaho pero on the way na siya ngayon. Good, well and good at asikusuhin mo muna yung pag-aaral para at least pagdating ng panahon baka makapunta ka rin dito sa ibang lugar, ibang bansa at yan, maganda yan at walang makakakuha sa iyo yan pagka natapos ka. Yung dito, yung bago kami nagbakasyon diyan, di ba? Wala pa yung ulan. Hanggang ngayon wala pa. Sa experience ko rito, 1 o 2 beses sa isang taon na umuulan dito. Pag umulan naman, baha. Kasi yung kalsadang ginagawa rito, may mga drainage, pero wala naman siyang pupuntahan kung saan pupunta yung tubig. Kaya mag-i-stack lang doon. Kaya bababad yung sasakyan kung may sasakyan ka rito. At least kumusta na yung mga kapatid dyan at yung si Teng tsaka si Pati tsaka yung tatay at nanay mo.